So yun, makulay na buhay mga beli. Nandito tayo sa farm. So mga beli, magluluto tayo rito ng 7 putahe. And then, dideliver natin sa Angeles, Pampanga. Sa may Blackstone Private Resort, Angeles, Pampanga mga beli. Yan na, papasalamat lang po kila Tita Maria Dayaw and Auntie Flower. Yan, maraming salamat po sa pasalubong. Yun, hindi man tayo nagkita. So alam niyo naman po, medyo busy po si Kabeli, Tita Flower. Pasensya na po. Actually, dapat kasama po ako doon sa doon sa pagbisita nila kila Ka-Farmer. Kay Idol Ka-Farmer, dapat nandun din po. Kaya lang, meron po tayong schedule sa mga bata. Yung bata sa Gapan, Nueva Ecija, nagkasabay po kaya hindi ako naka-attend. So, pero, nung time na nandito sila, natawagan ko naman po sila Tita Maria. Sa City Auntie Flower. Yan, thank you sa pasalubong, Tita Maria. Yun o. Meron tayong candy, chocolate sa mga bata siguro to. Tapos meron Chivas Regal. Yun, black ano to, chili powder. Tapos meron tayong mga dilata mga beli. So yan, Auntie Flower and Tita Maria, maraming salamat po. Ayan, kahit pa ano, hindi man tayo nagkita. Ayan, maraming salamat po sa pasalubong, Tita Maria and Auntie Flower. Thank you, ingat kayo. Ayan, nasa nasa ano sila tang ngayon, Boracay. So mga beli, magluluto tayo ngayon. Meron tayong asadong baboy, roast beef, beef caldereta, lechon belly, seafood mix, saka seafood with veggies. So yun. Tapos babagsak si Mori Mori. Isang bagsak. Good morning ko mga kabeli. Shoutout mo sa asawa mo. Shoutout pa sa darling ko. Yun. Tapos si Adam nandun, ginagawa yung isang turbo, bumigay. Pag wala ng pag-asa Adam, okay na yan. Mahaba na rin servisyo sa atin yan. Opo, para to. Wala na sigurado na to. Ha? Dedo na. Kaya mo na. Pag ano na lang tayo, bilhin na tayo. Yan, si Tres. Bagsak. Okay, pasok yun na sa loob to, Tres. Mamarinate ko na. So time check tayo, 11:30. Kailangan nito mabili alas 4. Nandun na sa Angeles, Pampanga. Anong ginagawa? Pampalambot po ng baka. Yun. Ayan yung Pang kaldereta mga beli. kaldereta. Yun. Lambot na ba? Yung roast beef malambot na. Roast beef, okay na. Ituturbo na lang yan. Kulang pa to, Paul. Tigas pa, lipat ko dito. Okay mga beli, siguro mag-ano na tayo. Luto na tayo. Sa uwang yan, mapali yan. Wala tayo checking kayo. Pag-i-start ako 1. Sige po. 1:30, kailangan nasa biyahe na ako. So yun, sumasama si Kuya Didong eh. Gustong pumasyal. Sasamahan niya daw ako ni Kuya Didong. Ang ganda ng bundok Arayat mga beli. Yo, wala pa rin si Jepoy mga beli, nakabakasyon pa rin po. Si Ingo, ayan, may ginagawa sa bahay niya kaya hindi ko sinama. Yan, meron tayong update sa bahay ni Ingo. Kaya lang siguro maikling video lang po yan para makita niyo po. Yung mga nag-aabang po kay YT, ayun, siguro mga kalagitnaan ng January makakuha ko na. So mga beli, pinayos ko uli kasi yung mga pintuan nung sasakyan. Kasi ayaw daw po mag-lock. Kasi iba po kasi yung mga pintuan ni YT. Yun po yung mga mechanical. Sinasabi ni Kuya Joseph mechanical daw yung mga lock nun. Kaya nahirapan sila maghanap nung pyesa. So sabi ko i-convert na lang siya ng kapares nung kay Bea sa L3. Ganun na lang gamitin. Kaya umingi siya ng additional na 1 week. Kasi pipinturahan pa daw. Tapos ayan, ewan ko ano pang gagawin. So yun, yun ang update ko kay YT. Pero siguro minsan pag walang DBC, sisilipin ko po si YT. Yun, so ayoko naman pumadaliin kasi yung sasakyan. Kasi baka mamaya mapalpak po yung gawa.
Kaya mas mainam na yung wag bigyan mo sila ng oras. So saka hindi naman tayo nagmamadali makakuha si Whitey. Ang importante, ilabas natin doon, maayos na, wala na tayong problemahin. Okay, luto na tayo mga beli. Thank you. Okay mga beli, marinig muna natin itong asadong babi. So mga beli, tutusogin natin para pumasok yung marination natin. Asadong matwa. So lahat to mga beli, tutusugin natin ng ganun para pumasok yung lasa. Okay mga beli, ito kamatis, asadong matwa, ay sorry, patis. Patis. Bawang. Sibuyas. Tres, paano kayo laurel ko, Tres? Paminta. So mga bedi, rock salt. Lagyan natin ng konti. So ito mga bedi, 3 kilos. Pahanin muna natin. Kumbaga, imamarinate muna natin at least mga 1 oras, tapos low fire, tapos piprituin natin to, tapos yun, sarsa na to. Yun. Thank you. So mga bedi, ito na yung asadong baboy natin. So ito mga bedi, piprituin pa natin. Nag low fire na ako. Yan, matigas pa po. Siguro mga 20 minutes pa to. Binabalikan natin. Asadong babi, asadong matwa. Yun. Tapos yung pinakakatas nito, siya yung gagawin natin sauce. Kung piprituin natin yung baboy, tapos yun. Yun. Iwain ng manipis. Okay, kaldereta tayo. Yun. Wali. So time check 12:40. Yun. Kaldereta, tiran mo akong pangano niyan sa asado. Sa tayo. Keta. Wala kasi sa lamin. Okay na. Tayo! Magay ka muna sa mga fans. Hello po. My name is... Hello po. Ako po si... Okay lang lang. Ito na kari. Rahul. Madilim. Dito kayo makaba. Eh? Ito. Sa mga beli, meron tayo 3 kilos. Kalderetang baka. Kalderetang baka. Mantika. Natutulog yung mantika dahil malamig sa farm. Yun, manteka. Mantika. So mga beli, prituhin muna natin yung ano. Ito mga beli, napakuluan na ni John Paul yung baka natin, kaya malambot na po. Nano... Mang, ni mo yan. Hindi, kulay mo na. Malambot na yung baka. Gulay. Lahat na to? Yun, gulay. Karot. Wala na. Patatas. Mori, takap.
Piprituin muna natin bago sa maluto yung Gulay. Okay. so mga pwede ko ginawa yung ano natin. Carrot saka Patatas. bawang. Sibuyas. Okay mga pwede, papupulayin lang natin bawang sibuyas. Tapos, okay. Yun, lagay na yung karne. Okay, thank you. Mga pwede ko ginawa yung ano natin bawang sibuyas. Ayan na. Ayan na. Karne. Baka. So yung baka natin is malambot na. Pinalambutan na ni Kapitan Jampol. Toyo. Toyo. Rebel. Green bear. Kolara. Gulay. Iba na. Kay Laurel mga belly. Press, lagay mo yung tomato sauce, press. Minta. Ito so. Liver spread. Tara. Yun. Okay na, nanakbig na. Hulog na. Press, nasa yung sabaw na ito, press. Ayun. Sabaw. Dan, patuloy nga. So mga belly, ito yung pinagpakuluan ng baka natin kanina. Di ba ano to? Hindi po, dyan po yan. Dam. Kaya mga belly, mag-i-start na rin siya magluto ng Fried chicken. manok. Tutukan mo cameraman. Yung mga belly, lalagyan natin ng Gatas. yun o, shout out ka! So yung mga belly, kabaryo ko. Nag-ano dito sa harap ng farm. Magsasarap. Okay mga belly, hintayin ko lang to na low pair na to. So mamaya titikman na natin. Dakal, salamat kay Kongan. Yun, ayos. So mga belly, mix seafoods na tayo. Fried chicken po mga Billy. Tapos sige po eh. Manok. Chicken manok. So mga belly, 3 kilos ang manok natin. Tapos yung roast beef, 4 kilos. Oh, bagya-bagya, tumatalsik. Huwag masyadong. Yun. Balik. Ano yung dito? Ha? So mga belly, habang yung ginagayak pa ni Tres yung gagamitin natin para sa mixed seafoods, so titikman muna natin tong kalderetang Baka. More. Mare! Armor! Masarap po. Very good. Parang lasing ka na naman eh. Hindi. Sarap na mga belly. So, kaya lang natin maluto yung gatas. So yung gatas kasi mga belly, madaling makapanis. Lalo na sa mga gatang luto. Kailangan Kaldereta, kare-kare. Yun. Kailangan po luto-luto. Okay, basta't importante rito, malambot yung Karne. karne. Okay, yan lang natin. Siguro, yan nating kumukulo dyan na low fire. So dito na tayo sa mix. Seafoods. Mix seafoods! Sambag Sampres! Yun! Okay, habang nanonood si Opo. Popo, isang bagsak po. Po, amen. Ayos po. Gano'ng kayas po? Maayos na maayos. Kamusta ang school? Okay lang po. Gano'ng ka okay?
Okay na okay. Ano sabi ng teacher mo sa'yo? Wala po. Pa-shoutout po. Ano sabi teacher mo sa'yo? Wala po. Okay, sibuyas mga Beli. Sibuyas. Bawang. Mga Beli. Yan. I-update ko lang po kayo. Sa gasol natin ngayon is 900. 10. May 50 dyan. 910 ang bili natin nakaraan. Hindi mabibili po kayong mura, kaya lang ang problema. Yun yung mga low quality na tangke. Ito kasi mga tangke natin yung Regasco. So parang ito yung branded ngayon. Okay. Shoutout sa Regasco. Sa mga Beli. Masag. Okay, magtitira tayo para dun sa ano natin, seafood veggies. Okay mga Beli, tatakpan ko muna to para sa ano? Para maluto. Maluto yung ano. Masag. Thank you. Okay, press, sunod din. Oh, hipon. Ipon. Tahong, Tahong. gulay. Okay mga Beli, takpan ko muna to. Mamaya na yung gulay, takpan muna natin ba? Okay. Okay mga Beli, ito na yung mixed seafoods natin. Gulay, tres, puset, Yun, sabak. olivet, puset, puset po. So, lagay nyo na yung ingredients. Dalawang sweet chili sauce. Sweet chili sauce. Saan paggawa mo pa, sir? Oyster sauce. Sinyan press. Yun, white sugar. Black pepper. Ayos, ang bango mga kabeli. Very good. Yung mga kabeli, hintayin lang natin maluto yung mga ano natin. Tapos, yun na. Final na, titikman na natin to. Ready? Thank you. Okay. So, yun. Ito na mga very mixed seafoods. Yun, mixed seafoods. Mix. Yun. Yun, nalaglag. Sorry po. Sa mga very pampalapot. Okay mga very, titikman namin ni Tres. Good. Wala si Mori Mori eh. Naghuhugas ng mga ano. Grabe. Naghuhugas na, talyase. Ayun na. Sarap na. Nyama na. Okay, game. So nakadalawa na tayo. Ilan pa dyan, Paul? Pangapat po yung ano, fried chicken. Okay. Ay, pangatlo pala yun.
Kapat yung belly, no? Pangapat yung belly. So yung mga belly, okay na itong asado natin. So malambot na. So pipritohin na natin. Masyadong matwa. Tapos yung pinaka-sauce na ito, mga belly, magdadagdag lang tayo ng tomato sauce. So masyadong light eh. Tapos patayin lang natin yun, dadagdagan pa natin ng mga pampalasa para sumarap lalo. Ayos! Ayos ang buto-buto, sabi niya akong Fred. Yung mga bili, titimpla na natin itong sauce na itong asado natin. Okay, lalagyan natin ng carrots, saka Atas. so ito naman mga bili, ayahan natin ma-overcook yung carrots sa patatas hanggang sumama sa pinaka-sauce. Ito yun. Konting tubig. Kalahati lang. Salt. Babili konting sugar. Nasaan yung tomato sauce, lagay na natin. Okay, lagay na natin to mga belly para maganda-ganda yung sauce. Medyo maputla eh. So, hindi kumulay masyado yung kamatis. Medyo bubot yung nabili natin kanina. Medyo bubot. Kaya, Sama pa ang bubot. Parang bubot. Ilaw pa, ilaw. sa Tagalog, Sariwa. Ilaw pa, ilaw. Sariwa ano? Bata pa. Sariwa is dahil eh. okay mga belly, ito. Tatakpan muna natin hanggang sa lumapot yun. Hanggang sa medyo natudurog na yung patatas. So, dito tayo. Tapos ito mga belly, slice natin ng Fish. manipis. Ito, binabaliktad lang po yan. Para siya fritada. Okay. Mga belly, okay na itong ano natin. Shadow. Okay, so mga belly, slice natin na maninipis to, tapos bubuhos natin yung sauce. Ayun nga pala, naglagay ako ng red bell pepper dito. So mga belly, titikpan muna natin ito sauce. Mori! Pasok! Hindi ka nagsasalita. My name is... My name is... Hello? Tom J. Sonjay. Ayos na po. Nalasa. Kamatis. Lasang kamatis. Very masarap na. Naglalaban yung lasa ng kamatis saka yung alat na patis. Tapos yung red bell, naglagay tayo. So, asadong matwa na yung lasa natin. So, yan, naglagay tayo ng carrots saka patatas, red bell. So, mga belly, pandagdag lang po para maganda tignan. May design. Yung iba, naglalagay lang kasi patatas. Yung iba naman, naglalagay ng yan. Katulad dito, patatas, carrots, red bell, nilagyan natin.
Ayan, medyo malapot na to mga beli. Pakita mo cameraman. Ganda. Yun. Tapos yung mantika na pinagprituan natin mga beli, lalagyan natin to para maging shiny siya. Medyo hindi siya masyadong Dry. parang dry. Okay, palalambutin ko lang yung patatas. Thank you. Malinis to ha. Wala. Yan. Eh mga beli, seafood, veggies na lahat. Bawang. Bawang sibuyas. So mga beli, ito walang pinag-iniwan doon sa mix seafoods natin. So ito, difference lang nito, mas maraming gulay ito, konti ang seafoods. So, para sa chop suey. Saugay seafoods. Oo, ganun. Hey, ano to? Hipon at alimasag. Usit! Eh, lagay! Pati po kaya. Yes. Tahong. Pusit. Napapakirot ako boss, Broccoli, cauliflower at saka carrot. Pero mabilis sinabay ko yung cauli saka broccoli dahil konti lang naman ito linuluto natin kaya yan, sabay na, takip Sige. Ito. Hindi. Saan? sabay na natin ito mabilis. Baggy beans. Okay, balikan natin after 5 minutes. okay, check natin ito mabilis. So yung mabilis nilagyan ko ng konting ano to yung pinagprituhan kanina kaya yan nakita nyo medyo nagmamantika sa taas. Yan. So, hindi nagmamantika sa taas. So yung ginagawa na ni Adam yung Yung asado. ini-slice na. Yun, i-slice na Mga para very okay nilasa na itong sauce nito. So para sa akin masarap na sa Aimori. So yun, perfect. Ayos. abong pa rin ayos. Totoo ka mo cameraman. Diba kasi kung asadong matwa tapos plain lang ang makikita natin doon sa pinaka parang masyadong tinipid naman po sa ingredients. Kaya linagyan natin ng carrots saka patatas and red bell. Yun. At least may konting gulay siya. Kanya man ay tsura po. Yaman na po. Kakaranot niya po. Yan mga kabeli. Try nyo na po. Sarap po yan. Sa mga beri yung kamatis nito, 1 kilo. Tapos dinagdagan lang natin siya ng Tomato sauce. para pumula kasi medyo bubot yung ano natin. Opo, di ka itong Yung kamatis na nagamit natin. Tama po. Tama. 1, 2, go. Yun. so kailangan naluin ito mga beri. Okay, konti pa mga beri. Okay, thank you. Pero yung sauce nito, okay na ito mga beri. Papatay ko natin. Mga beri, okay na yung gulay natin. Pakita mo cameraman. Po. Celery. Red bell. With chili sauce. Oyster sauce mga beri. Pechay Baguio. White sugar. Black pepper.
Balot! Kutsara! Eh, mabili, titikman. Eh, cameraman. Yun, tayo titikin. Cauliflower. Muna natin mga beli. Hey, shoutout mo, Tita Andy Flower. Yan, anti-flower, shoutout po. Okay na. Oh, nya. So ayun mga beli, tapos na tayo magluto. So fried chicken, sa kalit yung belly na rin nakasalang natin. Yun. Sauce na lang. Oh, so kailangan alas 2. Mga 2:30 alis tayo rito. So mga belly, tapos na tayo magluto. Ayan, shoutout kay Ma'am Malet Bautista. So siya po yung customer natin sa Angeles, Pampanga. So yun, time check tayo. Ayan na. Ano, 1:50. So hinihintay ko na lang tuloy yung belly natin. Siguro mga 30 minutes pa to. Yan o, uy, nag-moist. So konting oras na lang to mga belly. Tatapusin ko na lang tong ano ng turbo natin para maganda yung luto. Okay, so yan mga belly. Siguro kasama ko mag-deliver yan. Sumama si Kuya Didong, gusto mamasyal. Saka si Tres. Thank you. Pagindal mo lang ito. Kaya nga ito, may mong galon. Roast beef! Wala ko na pa kami kay roast beef. Ano yan? Fried chicken? Menudo? Yes. So, yun. So mga belly, amoy ulam, bango. Roast beef. Dun, papadudot. May nakamamo. Dinig siya ako. May masagdag yun. So mga belly, gini-deliver natin. So alis na kami. So time check tayo 2:30. So alas 4 kailangan nandun tayo. So mga belly, 7 menu. So tigta 3 kilos. Ito lang yung 6 kilos yung lechon belly natin. Ayos. Busin muna natin, baka dumami. Ang ganda ng lagayan ng sauce ni Popo. Madali. Kaya mga belly, biyahe na tayo. Thank you.
Natulog si Tres, kaya dito. Exit the roundabout onto Camden Road. Mga Belly, Angeles na po tayo. Continue on Camden Road for 2 kilometers. Yan, malapit na po tayo. Yan po yung mga foods natin. Yan. So mga Belly, nandito na po tayo sa Blackstone Private Resort. Sir, kay Ma'am Malet Bautista ba? Shout out po. Ayan. Sakto, 5 minutes para mag-4. Okay. Okay. Yahoo! Bababa yung VIP. Hello! Pinambukas pa. So mga Belly, si Sir Ramses David, kamusta po tito? My vibe, kumusta kayo? Okay mo po. Kumusta ka to? Ay, si Tres. Sumama po yung pinsan ko eh. Okay mo. Okay, Tres. O, kasi balo mo. Nako, kailangan pala mapasingaw pa to. Nag-moist. Tito, ano? Pilang minuto kita kayo? 1 hour po. 1 hour yan mo. Mula Riot po. Ganda ng ano private resort mga Belly. Tita, anong okasyon ngayon? Reunion ko yung father side ko. Reunion po. Good afternoon po. Hello, tita. Musta po? Press. Tanggalin niyo muna yung takip dahil bagong luto. Musta, ma'am? Ayun po si ma'am Milet. Ayun, Bautista. Ayun po yung si daddy. Ayan. So yung mga Belly, si Teresang taga-slice natin ang lechon belly ngayon. Walang gabi mo niya. Opo. Ay, salamat dito. Thank you po. Oh, gusto niyo sumaya, Tres? Opo. Sampagsak muna para kay Tito. Thank you, thank you. Thank you. Hati kayo na Tito. Thank you po. Thank you po. Lagay ko muna dito. Yun no? Ganda. Ito balat. Lutong, no? Ayan. Ganadong-ganado si Tres Opo. So ayun mga Belly, tapos na tayo. So reunion pala ng David reunion. Yan, maraming salamat kay Tito Ramses David. Yan, shoutout natin yung mga... Kumusta kayo ng Kenny, kayong kaluguran ko at saka din kaya subscriber ng Kabel. Ayan. Thank you. Thank you. Everyday. Everyday po. Salamat natin ulit. Okay, so happy reunion Tito. Welcome back sa Pilipinas. Thank you, thank you. Wala pa ba plano mag for good?
Malapit na. Okay, maraming salamat po. Thank you din. Salamat din. Salamat. Pag ano, pasyal po kayo sa farm. Sige, thank you. Hello, bye-bye, baby. Enjoy. Ay, thank you po, tita. Thank you. Itong tagal salamat. Salamat eh. Thank you. Kaya mga belly, pauwi na tayo ng farm. So yun, maraming salamat po kay Tito. Ano, press, okay? Okay po. Tito, thank you po. Tsaka po kay Tita Milet. Yan, Tita Milet. Yan. David and Bautista. Okay ka lang, Kuya Didang. Okay na. Saan ba tayo? Dito tayo. Sarado. Okay, so mga belly, siguro hanggang dito na lang yung vlog natin. So yung mga ibang team kasi hindi sumama, maglilinis daw nung pinaggamitan namin to, kaya nandun. So kaming tatlo lang. So ingat ang lahat. God bless all. Thank you po. Johnny. Yes, Papa.